Para sa mga headlines, weather forecast. Inanunsyo ng Pag-asa ang pagsisimula ng summer season. In local news, sa 2024, ang Earth Hour Observance ay may kasamang environmental concert sa CDO. Sa pagdiriwang ng Holy Week, ang IMT ng CDO at ang Code Blue ng MISOR ay isa-aktibo. Na-claim na ba ang proyekto ng Clarksville sa CDO? Nakatagpo ng mga hamon at PNP sa pagtatag ng insidente ng kidnapping sa CDO. For the national news, inuulat ng Pilipinas na 3 sundalo ang nasugatan ng water cannon mula sa China. Pinatayuhan ng kagawaran ng kalusugan ang publiko na maging mapagbantay laban sa rabies at sa iba pang laganap at alalahanin sa kalusugan sa panahon ng tag-init. International news. Ang Papa ay nagpaabot ng panalangin sa mga biktima ng pag-atake sa Moscow. Sports. Sa UAAP, pinatigil ni Belen at Enyo ang walang talo na sunod-sunod sa UST na pinipigilan ang isang sweep. Sa UAAP, nakakuha ang Lasal ng pwesto sa baseball Final Four. Para sa international feature, ang mga komunidad ng K-pop fan ay nagsanib sa upang isulong ang pangangalaga sa kapaligiran sa panahon ng Earth Hour. National feature. Ang sektor ng kasino sa Pilipinas ay malapit nang masaksihan ang malalaking pamumuhunan kung saan ang mga dayuhan at domestic na negosyo ay nagbibigay ng hanggang 6 billion USD o umigit kumulang 334.2 bilyong piso ng Pilipinas sa sektor ng kasino sa susunod na 5 taon. Trivia: sino ang unang nakatuklas ng buto ng dinosaur? Good morning Philippines, magandang umaga Luzon, Visayas at Mindanao. Ako ang inyong tagapagbalita, Tina Gomez Gallego. Weather forecast. Inanunsyo ng Pag-asa ang pagsisimula ng summer season. Opisyal na inanunsyo ang Pag-asa ang pagsisimula ng tag-init sa Pilipinas sa pagtatapos ng Northeast Monsoon. Inasahan ng mas mainit na temperatura at tuyong kondisyon. Hinimok nila ang publiko na maghanda para sa mainit na panahon na binibigyang diin ang mga simpleng hakbang tulad ng pananatiling hydrated at pag-iwas sa matagal na pagkakalantad sa araw upang maiwasan ang mga sakit na nauugnay sa init. Inihayag ng kamakailang data ang pinakamataas na temperatura sa araw na naitala sa Zamboanga City at pinakamababa sa La Trinidad, Benguet. Particular sa Luzon, kabilang ang Kanlurang Rehiyon at Cagayan Valley. Ang higit sa normal na temperatura inasang mula sa Abril hanggang Hunyo na may pinakamataas na sukdulan na posibleng lumampas sa 40.7 degrees Celsius. Sa kabila ng mas malamig na mga kondisyon na nagpapatuloy sa bulubunduking mga lugar, ang patuloy na El Niño phenomenon ay inasahang magpapahaba ng mga tagtuyot at posibleng humantong sa tagtuyot at pagtaas ng mga index ng init lalo na sa mga mahihinang komunidad sa kanluran ng Luzon at kanlurang Mindanao. For the local news, sa 2024 ang Earth Hour Observance ay may kasamang environmental concert sa CDO. Hinimok ng pamahalaang lungsod ng Cagayan de Oro ang publiko na makikisa sa isang pangtauhang Earth Hour ngayong gabi na naglalayong magbigay ng kaluwagan sa paligirang dumaranas ng matinding pang-abuso sa tao. Binigyang diin ni Sheila Lumbatan, Chief of Staff
kay City Mayor Clarix Uy ang malaking epekto ng isang oras ng sama-samang pagtitipid ng kuryente mula nang magsimula ang Earth Hour. Ang lungsod ay patuloy na nagpapakita ng suporta nito. Bukod pa rito, layunin ng pamahalang lungsod na malampasan ang pagbabawas ng carbon emission noong nakarang taon na 14,500 toneladas sa pamamagitan ng pag-obserba ng Earth Hour ngayong gabi. Bilang aktibong kalahok sa inisyatiba, si Clenro Manager Engineer inihayag ni Armen Cuenca ang mga plano para sa isang konsyerto sa Cusco, Cagawasan sa lungsod ngayong gabi. Sa pagdiriwang ng Holy Week, i-activate ang IMT ng CDO at ang Code Blue ng MISOR. Nakatakdang i-activate ni City Mayor Orlando Clarix Uy ng Cagayan de Oro City ang Incident Management Team IMT sa susunod na linggo para sa pangasiwaan ang pagpapatupad ng mga hakbang para sa Semana Santa. Sinabi ng manager ng CDRRMD na si Nick Habagat na matapos na nila mga menor de edad na pagsasaayos sa alituntunin bago ito ganap na ipatupad sa mga aktibidad sa darating na linggo. Ang IMT ay tutuon sa pagtiyak ng kaligtasan sa mga simbahan, pilgrimage sites at coastal areas sa Easter Sunday. Samantala, nakahanda naman ang responding team ng provincial government na magbigay ng seguridad sa mga deboto na bumisita sa iba't ibang pilgrimage sites sa Misamis Oriental. Ipapatupad ni Provincial Governor Petro Nadia ang status na Code Blue sa buong probinsya sa susunod na linggo gaya ng kinumpirma ni MISOR PDRRMO Head Fernando D. Jr. na binanggit diin ang kumpleto ng koordinasyon sa pamagitan ng pamahalaang panlalawigan at mga munisipalidad para sa pagdaragsa ng mga pilgrim sa panahon ng banal na linggo. Na-claim na ba ang proyekto ng Clarixville sa CDO? Pinuna ni dating City Mayor Oscar Moreno si incumbent City Mayor Orlando Clarix Uy dahil sa umano'y paglalaan ng pautang para sa isang housing project na matatagpuan sa sitio Pamalihi, Barangay Pagatat ng lungsod. Ang proyektong na dating kilala bilang Pagatat Valley Residences ay pinalitan ng pangalan na Clarixville 1, isang hakbang na tinitingnan ng kampo ni Moreno bilang isang pagtatangka ng burahin ang mga pagsisikap ng nakaraang administrasyon. Bilang depensa, ang pangkat ni Uy sa pangunguna ni Chief of Staff Sheila Lumbatan ay nangatwira na ang bagong pangalan ay sumasalamin sa kalooban at pasasalamat ng mga tao sa proyekto na binigyang diin na hindi ito isang administratibong desisyon. Nakatagpo ng mga hamon ang PNP sa pagtatatag ng insidente ng kidnapping sa CDO. Hindi maitatag ng pulisya sa Cagayan de Oro City ang akusasyon ng kidnapping laban sa isang lalaking suspect na kinikilalang si J. Mark Macas na sinasabing sangkot sa dalawang minor de edad na babae sa Barangay Gusa sa kabila ng pahayag ng ina na ang kanyang 14 anyos na anak na babae ay dinukot ni Macas na naninirahan din sa parehong barangay. Sinabi ni Deputy Commander ng Agora Police Station na si Police Lieutenant Sol Abel Yakapin na hindi sapat na ebidensya ang pumipigil sa kanila na ituloy ang kasong kidnapping. Iginigit ni Macas na ang magkarelasyon sila ng biktima at kusang loob nitong sinamahan ito pauwi magkatapos ng shoot na ito sa Taguluan. Gayunpaman, dahil sa marahas na reaksyon ng pamilya ng biktima, nagtamo ng malubhang pinsala ang suspect sa insidente kahapon ng umaga. Pumunta po kami sa Osmeña, Cogon dito sa City of Cagayan de Oro at nakita namin na may nagduduplicate na mga susi, kaya i-interview natin to at panoorin po natin kung ano ang ganap. Hello sir, may punta. Kung saan yung pangalan na to sir? Si Kuya Francisco Capablanca. Francisco Capablanca. Kaya nakabili mo ball sir? Nanay ko sa mga 30 katuig. Kapin, 30 plus.
So, imo ang mga customer, sir, ubay-ubay na po yun. Nasa mga dinato ba consumers, mga 80% na, 80%. Ito mga customer karon. So, sa pila ito, sir, 30 years? Ito yung mga almost 31. Almost 31 years no. So, sa kadugayon nimo, sir, dili na gyud ang imong mga customers gabalik-balik ra gyud dili og pa-duplicate. Lamang po ay buangay sab sila sa ako ang trabaho, depende man sa performance sa trabaho. Na po ay kuan dili siguro, pero kasagaran yun na mo balik yun. Okay, sa akong nakita diri kapila na ko maglabay-labay diri, sir, bisag ako gali dili ko ka pa-duplicate, pero maayo gid imo ang kay lagi sa good quality ang imong pagpabuhat sa mga paghimo sa mga susi. Wala pa po kayo so far na encounter, sir, nga kanang putihan nga customer. Na nasa dinato lang malikayan kay sa customer lamang po kay dili siya mo siguro dili siya mo angay sa trabaho kay nakulangan o at nakabalo. Ug lamang po customer kasagaran nga moangay sa byod nagsarap lang may tabo wala la. Lagi sa to, di man ko nautot po mga ko ng tanan, pero sa ginani, sir, kay dugay-dugay naman ko nag kung ano nga negosyo, dili na po di mo na buhay imong pamilya. Di nila tanan nagkapamalita gamay nga property nagapa-eskwela sa mga anak dahil doon ka po ni kahumana o college. Nakilain nga kuan ani, sir, kaning lain nga usay tawag ani kaning lugar nga asa ka display or kanang napakailain nga branch. Naata, isa nato din nilapit sa may Carmen Ilaya, Masterson area, ubos sa Price Hotel. Ubos taas, ubos sa Price Hotel. So kung wala ka diri, sir, naka dito. Wala ko dire, ma'am. Na ako dito. Pila may pinaka sa may minimum o maximum ani nga kuan, sir, naa ba? Naman, pero sa ngalan ngayon na aning trabaho man mo dinato di siya point din naman itong kitaon. So sa manggod, dako sa gamay-gamay ang ngalan ngayon na aning trabaho sa dokbindor. Pamantas pwesto yun, pero good quality gyapon ang trabaho. Ang mga yabi sa mga padlock doorlat, paingon sa mga drawer lock, nalata sa tag 30 pesos ang isa. Pero dito ta sa mga sakinan, sama na lang aning mga bungko, ay 300, mga Toyota Corolla, lata sa 150 to 200. So ang pinakamahal ni mga susi, sir, depende sa sakyanan or sa brand. Depende sa kinan, ibutang talang, yabi sa accent, yabi sa huwo. Wala pang duplicate lapot sa 800, kay tag 1,000 plus mo sa mga uban. Okay na lang mo trabaho kada adlaw, kay di man pud pwede o di ta mo trabaho kada adlaw. Kay naman po tayo dibuhi na gawas pa, atong customer mangita sa yun. Kung wala ko diri ma'am og sir, lahat dito speakers nga bilang sa ako dato sa ubos sa Price Hotel, dalan kayo sa Estimate Town. Alang talas ubos, makita lang nila na. Kung magsubilan mo, na-stop din sa highway, dapat sa highway, na shop nga po nga parang hinahalik ako, yellow, wala, ako gyapon na. Okay, sir, salamat kay sir.
For the national news, inuulat ng Pilipinas na 3 sundalo ang nasugatan ng isang water cannon mula sa China. Ang pinakahuling sagupaan sa pagitan ng China Coast Guard at isang Filipino supply vessel malapit sa South China Sea Reef ay nagresulta ng 3 tropa ng Pilipinas na nagtamo ng mga pinsala ayon sa kinumpirma ng National Security Advisor ng Maynila. Ang pag-aarap na naganap noong Sabado ay nagdulot ng malaking pinsala sa Onaiza, May 4 na sasakyang dagat habang tinatangka nitong paghatid ng mga tropa at supply sa isang barko ng Philippine Navy na nakatalaga sa Second Thomas Shoal. Ang insidenteng ito ay kasunod ng nakaraang pag-atake sa parehong barko noong March 5 kung saan 4 na tripulante ang nasugatan. Sa kabila ng pananalakay, ang gobyerno ng Pilipinas ay nananatiling determinado sa pangako nitong muling ibigay ang garrison Second Thomas Shoal habang ang Estados Unidos sa pamamagitan ng isang tagapagsalita ng Departamento ng Estado ay kinundina ang mga aksyon ng China bilang stabilizing at paglabag sa international na batas. Pinatayuhan ng Department of Health ang publiko na maging mapagbantay laban sa rabies at iba pang laganap na alalahanin sa kalusugan sa panahon ng tag-init. Naglabas ng paalala ang Department of Health sa Maynila na humihimok sa publiko na mag-ingat sa mga buwan ng tag-araw at itinatampok ang laganap na mga panganib sa kalusugan kabilang ang potensyal na nakamamatay na impeksyon ng rabies. Binigyan din ni Dr. Eric Tayag, ang tagapagsalita ng DOH, na ang rabies na nakukuha sa pamamagitan ng kagat o gasgas mula sa mga infected na hayop tulad ng aso at pusa ay nagdudulot ng malaking banta na may humigit kumulang 84 na pagkamatay ang naiulat ngayong taon lamang. Binigyan din ni Tayag ang kahalagahan ng agarang paglinis ng sugat, pagkakamot ng anti-rabies sa mga opisyal para sa mga nakagat o nakalmot na mga infected na hayop. Pinayuhan din niya ang mga may-ari ng alagang hayop na pabakunahan ang kanilang mga alagang hayop laban sa rabies at sa gumagamit ng mga tali sa mga paglalakad upang maiwasan ang pagkalat. For the international news, ang Papa ay nagpapaabot ng panalangin sa mga biktima ng duwag na pag-atake sa Moscow. Ipinahayag ni Pope Francis ang kanyang mga panalangin para sa mga biktima ng kamakailang pag-atake sa concert hall sa Moscow na kinundina ang karahasan bilang hindi makatao na ang mga gawa na nakakasakit sa Diyos. Kasunod ng misa sa linggo ng palaspas sa St. Peter's Square, ang 87 taong gulang na pontiff ay nagpapaabot ng kanyang pakikiramay na hinihimok ang Panginoon na tanggapin ang mga biktima sa kapayapaan at aliwin ang kanilang mga pamilya. Nanawagan din siya para sa pagbabago ng puso ng mga responsable sa gayong mga aksyon na binibigyang diin ang paglabas sa utos na huwag kang papatay. Sa kabila ng pagharap sa mga hamon sa kalusugan, kabilang ang kamakailang pag-atake ng trangkaso na nagbunsod sa kanya na hilingin sa iba na basahin ang kanyang mga tekst sa mga pampublikong pagpapakita na panatili ni Pope Francis ang isang positibong pag-ugali habang nakikipag-ugnayan siya sa karamihan mula sa kanyang sasakyan pagkatapos ng misa. Ang liturgical celebration ay minarkahan ang simula sa Semana Santa kung saan pinangangasiwaan ng Papa ang iba't ibang mahalagang kaganapan na humahantong sa Pasko ng Pagkabuhay, ang pinakamahalagang holiday sa Kristyanismo.
And for the entertainment, si Sarina, anak ni John Hilario, ay nagsimula si Princess Jasmine mula sa Aladdin. Para sa sports, UAAP pinigilan ni Belen ang Enyo ang undefeated stake ng UST. Pinigilan ang isang sweep. Nagsawi ang National University sa pagpapahinto sa undefeated stake ng University of Santo Tomas sa UAAP Season 86 Women's Volleyball Tournament. Matapos ang mapanghamong unang set, nagrally ang Lady Bulldogs para talunin ang Golden Tigresses na mga sumusunod na set na nakakuha ang 23, 25, 25-17, 25-21, 25-20, panalo sa Araneta Coliseum sa Quezon City. Ang dating UAP Most Valuable Player na si Belia Belen ang nanguna sa NU na may impresibong performance, nag-ambag ng 24 puntos habang nagdagdag si Vance Alinsog ng 18 markers. Sa kabila ng tabiguan, na panatili ng UST ang pangungunang pwesto nito sa standing na may 8-1 record, habang ang NU ay umunlad sa 7-2. Sa UAP, nakuha ang Lasal na pwesto sa baseball Final Four. Nakuha ng De La Salle University ang unang Final Four berth sa UAP Season 86 Volleyball Tournament sa pamamagitan ng 6-5 na panalo laban sa Archival sa Ateneo de Manila University. Ang Green Butters na naglalayong makakuha ng ikatlong sunod na kampyonato ay nakinabang para sa pag-score ng mga pagkakataon para makawala sa three-way tie at angkinin ang provisional solo lead na may 6-3 win-loss records. Sa kabila ng paghabol sa 4-5 sa ikawalong inning, ang De La Salle ay nagsagawa ng isang kahangahangang pagbabalik na nagkarga ng mga base at sa huli ay nag-secure ang panalo sa mga napapanahong hit. Pinuri ng hit coach na si Joseph Orellana ang katatagan at diskarte ng mga kupunan na binibigyang diin ang kanilang pagtuon sa bawat pitch. Natigil ang tatlong sunod na panalong palo ng Ateneo nang bumagsak sila sa 5-4 na kargada. Nainilagay sila pangatlo sa likod ng National University Bulldogs 5-3. International feature. Ang mga komunidad ng K-pop fan ay nagsanib pwersa upang isulong ang pangangalaga sa kapaligiran sa panahon ng Earth Hour. Sa panahon ng K-pop Fan Fest sa isang Quezon City Mall, natunaw ang Hallyu fan rivalries bilang ARMYs, Blinks, Carrots, Engines, Ones at iba pang fandoms na nagkaisa upang suportahan ang pangangalaga sa kapaligiran sa panahon ng Earth Hour. Pinaliwanagan ng mga light stick ng kanilang bias, kumanta at sumigaw ang mga tagahanga na binibigyang diin ang tagahanga ng pagtutulungan at kasiyahan habang tinutugunan ang planeta. Inorganisa ng SM Cares ang kaganapan ay naglalayong malampasan ng record ng pagtitipid ng enerhiya noong nakarang taon na sumisimbolo sa pangako ng mga K-pop fans sa pangangalaga sa kapaligiran. Sa pamamagitan ng mga aktibidad tulad ng Idol Challenge, ipinakita ng mga tagahanga ang kanilang dedikasyon sa mga adikain na inspirasyon ng kanilang mga idolo, pag-uugnay sa pagkakaibigan at pagtataguyod ng napapanatiling pamumuhay. Para sa national feature, ang sektor ng kasino sa Pilipinas ay malapit nang masaksihan ang malaking pamumuhunan kung saan ang mga dayuhan at domestic na negosyo
ay nagbibigay ng hanggang 6 billion USD o humigit kumulang 4.2 bilyong piso ng Pilipinas sa sektor ng kasino sa susunod na 5 taon. Sa isang panayam noong Martes, binalangkas ni Tenko ang isang ambisyosong blueprint na nagpapakita ng mga plano para sa pag-unveil ng hindi pagbaba o hindi pababa sa isang nobelang casino resort kada taon. At ang mga pag-unlad na ito ay hindi makukulong lamang sa Maynila, sa halip ang mga rehiyon katulad ng Clark Special Economic Zone sa Central Luzon at Cebu ay makakapag-host ng bagong casino. Ang projeksyon na ito sinabi ni Alejandro Tenco, ang head honcho ng Philippines Gaming Regulatory Body, ay nagsabi na ang paglitaw ng Pilipinas bilang isang nangungunang gambling hub sa Asia ay lumalaki sa gitna ng tumataas na kompetisyon. Ang trajectory ng ating paglago ay mananatiling buoyant na pinakamalakas na inaugurasyon ng mga bagong pakikipagsapalaran sa kasino at mga paglaganap ng mga electronic game avenue. Sabi ni Tenco sa Asian Gaming Summit na nagpapahayag ng kumpiyansa sa pagtaas na trajectory ng industriya. Ayon sa mga pagtatansya ni Tenco, ang Pilipinas ay nasa landas upang makamit ang mga target na kita nito na may inaasang kabuang kita sa paglaro na umaabot sa pagitan ng 450 million hanggang 500 bilyong piso o 8-9 bilyong USD pagsapit ng 2027. Ang milestone na ito ay inaasang maabot sa isang taon na mas maaga kaysa naunang inasahan na nagpapahiwatig ng katatagan ng pagganap ng sektor. Para sa trivia, sino ang unang nakatuklas ng buto ng dinosaur? Ang eksaktong pinagmula ng unang buto ng dinosaur ay nananatiling hindi tiyak na ang mga sinaunang tao ay malamang na nakatagpo ng isang fossil nang hindi nauunawaan ng kanilang kahalagahan. Ang mga sinaunang siyentipiko gaya ng Reverend Robert Platt noong 1676 ay natitisod sa mga fossil tulad ng buto ng hita na napagkamalan niya isang higanteng relic ng tao. Hanggang sa nabuo ng British scientist na si Richard Owen ang terminong dinosaur noong 1840s na kinikilala ang mga nilalang na ito bilang naiiba sa mga modernong reptilia. Ang Bone Wars noong huling bahagi ng 1800s na hinihimok ng tunggalian sa pagitan ni Othniel Marsh at Edward Cope ay humantong sa pagtuklas ng maraming uri ng dinosaur na nagdulot ng malawakang interest sa siyensya sa pag-aral ng mga dinosaur sa buong mundo. At iyon ang nakuha naming impormasyon mula dito at sa ibang bansa. Patuloy na makinig at manood. Please subscribe, follow, like, and share Pinoy Rab sa YouTube channel. At maraming salamat sa panonood ng Pinoy Rab News Channel, Cagayan de Oro. Hinihiling po namin na isa pa na suportahan at mag-subscribe at i-on ang notification para sa higit pang mga updates at impormasyon. Muli, maraming salamat at magandang araw.
Bye.